At nagbabalik ang chikahang pangkalusugan at ating ngang pinagchichikahan ang tungkol sa ating pag-celebrate ngayon ng National Nutrition Month at kasama pa rin natin ngayon mula sa National Nutrition Council Bicol si Ma'am Arlene Riario. So kanina nga ma'am napag-usapan natin yung tungkol sa pag-celebrate natin ngayon, ang ating theme at yung mga basics kung paano masasabi na ang isang tao ay healthy at kung ano yung mga kailangan nilang gawin, anong kailangan nilang kainin, base sa kanilang age group at siyempre ang importansya ng exercise pa rin. Punta naman po tayo ma'am ngayon sa ating theme, 'di ba po ang ating theme ngayon yung, healthy diet going affordable for all. So, since ngayon, ang nakikita natin ang mga bilihin tumataas, yung mga pagkain nagmamahal, paano po ba natin masisiguro na ang kalusugan ng tao ay, or healthy pa rin sila kung, hindi naman nila afford or nahihirapan sila bumili? Ayun po, ma'am. Ah, Unang-una, siyempre kung kunwari ako nanay, nanay naman talaga ako 'no, na hindi parang I have limited money to bumili ng mga iluluto ko para sa family ko. Iisipin ko, ano ba yung aking vegetable na in season na maraming supply, pati ng prutas, na siyempre mas mura siya. 'Di ba, law of supply and demand, 'di ba? So, yun ang una kong bibilhin. Pero titingnan ko rin yung munang aking garden kasi baka may makukuha naman akong gulay sa garden ko. Baka meron akong tanim na malunggay. So, madali ko siyang isasama sa sinabawan o kaya sa malunggay o kaya kung ano pa mang gulay, 'di ba? So, hindi ko na siya kailangang bilhin. So, pagka gano'n, mas konti na yung gagastusin ko, 'di ba? Tapos, sisiguraduhin ko rin na hindi lamang kanin ang available, kundi kasi siyempre yung kanin ang Pilipino hindi puwedeng kokonti yung kanin, eh, 'pag kumakain, 'di ba? Pero dapat din maraming gulay. Kasi yung sa pinggang Pinoy po natin na guide natin, dapat kalahati ng plato mo puro gulay at prutas. So hindi po yung kalahati o lampas pa ng kalahati ay puro kanin, 'no? Yun kasi yung more common. So tapos, yung prutas at gulay niyo po ay, 2/3 ay kalahati nga ng plato 'no, tapos yung kalahating plato mo po, 2/3 lang nun yung kanin. Tapos yung natitirang 1/3, ayun na po yung iyong karne, at iba pa, at isda. Ngayon sabihin niyo, "Eh, mahal ang karne." Aba, eh, marami naman pong mga seeds, buto, like malunggay, 'di ba? Ano pa, madami pang sa market, madami kang makikita actually, 'no? At 'pag ginata mo 'yan, kasi 'di ba dito sa Bicol mahilig sa gata, masarap 'yan. And that is a very good substitute para po sa isda, karne, plus itlog. Kunwari ang inyong, ulam ay, ampalaya, lagyan po natin ng itlog, 'di ba? So, masarap na siya, nadagdagan pa ang protein source mo. Ngayon 'pag meryenda naman, alam mo ako gusto ko ng ano, back to basics. Ibig sabihin mga kamote, kamoteng kahoy o, boiled, saging. Kasi mas better na hindi processed yung food na kinakain. Kumbaga back to, the usual 'no. So kung unprocessed siya, mas healthy. Sorry, mas healthy siya. So therefore, puwede kong, gawing breakfast ay boiled kamote, may kasamang boiled saging o kaya gawin ko siyang meryenda, puwede 'yun. And that will remain, healthy. Of course, yung mga bata, dapat ano rin sila 'no, yung ipipilit or hindi naman ipipilit, dapat may vegetable din sila. So, paano hide ha, itatago ni nanay 'yon. Puwede niyo po siyang gawing, hamburger patty, 'di ba? Sorry, lagyan mo po ng, malunggay ang iyong hamburger. So, hindi na siya mahahalata masyado, lalagyan mo pa ng dressing, 'di ba? At of course, isi-season mo siya, so naka-incorporate na po ang gulay do'n. At madami pang ibang paraan, puwede mo siyang lagyan ng, carrots o iba pa. So therefore, yung iyong, diet ay healthy pa rin. Okay, so thank you very much po, Ma'am Arlene. So, sa mga nanay na nahihirapan pa kainin ang kanilang mga anak ng gulay, ayan. So, for sure ginawa din 'yan sa akin ng aking nanay noong bata pa ako from Sigurado 'yan. experience. Okay, so Yes. ayan po. So, at
para naman sa ating mga kasamahan na iniisip na yung mga bilihin nagmamahal, isipin natin na meron na rin tayong mga tanim if ever sa ating mga communities, puwede po tayong kumuha na mga fruits and vegetables na siyempre masustansiya para sa atin kung ating kakainin. So ayun naman ma'am, may mga produkto rin ngayon na nakakaakit katulad, dahil siyempre siguro sa mas mura sila or yung mga packaging na ginagamit nila pero hindi sila masustansya. So gaano ba natin puwedeng sabihin na puwede tayong mag-cheat meal or, ilang ilang portions po ba ng hindi masustansyang pagkain ang puwede nating kainin? Unang-una, kung bibili ka ng kahit ano, basahin mo muna yung label, 'no? Yung nutrition labeling, kasi dun mo malalaman kung, gaano karami ang kanyang salt, gaano kadami ang fat content. Baka siya may mga mataas ang cholesterol content, 'di ba? Or, masyadong matamis, mataas ang sugar content. Baka pati siya puro asukal lang. Kunwari mga drinks, mga juices, 'no? So baka flavorings lang 'yon, so wala kang madagdag na nutrients. Dapat bilihin natin po or kainin rather kung gusto mo lang mag-cheat, yung mga may fortified, may dagdag na fortificant rather, 'no? So, ang cheat day kasi kalimitan naririnig ko 'yan na kunwari on diet ako, pero nang cheat day ako ngayon, cheat day, kakainin ko lahat. Pero sana yung lahat ng 'yon, dinamihan mo yung kunwari ay, gulay. Dinamihan mo pa rin siya. Pero less pa rin on carbohydrates, on, rice, 'di ba? Lalo na kung on the heavy side ka. Wala kasing ano, rule talaga na in a 7 days puwede kang mag-cheat ng 1 day. Kasi kunwari diabetic ka. 'Pag nag-cheat ka na kunwari sumobra kang kumain, baka kung ano pong masamang mangyari sa'yo. So again, depende po sa kondisyon din mismo ng katawan, ano. Pero kung siya naman ilalagyan mo ng, "Okey, sige cheat day ko today, kakain ako ng ice cream. Pero mamayang hapon naman ako ay mag-e-exercise. Mag-iikot ako sa mall para malamig ng konti. Mag-iikot ako sa garden ko o sa kapitbahay ko. Tapos naka-steps ako ng 5,000 steps." So ibig sabihin po ay may exercise ka. So okay, nag-cheat ka dun sa kinain mo pero nag-move ka rin naman. Importante kasi yung, galaw ng katawan. Sabi nga nila, galaw-galaw para hindi maagang pumanaw. So, importante po 'yan. So, kung magche-cheat ka rin lang, you make sure na meron kang ibang paraan para mag-compensate. That's it, mag-compensate. And 'wag naman pong mag-cheat na lang lagi-lagi. Kasi iba yung alam mo sa gusto mong na gagawin mo yung tama, 'di ba? So sana po ano, maliwanag sa isip natin 'yon. Na again, kung magche-cheat ka ay, mag-compensate ka po sa ibang bagay. Ayan, so para sa ating mga listeners na mahilig sa matatamis or sa maalat, puwede naman tayo mag-cheat day paminsan-minsan pero siyempre kailangan nating mabalanse ang ating, health. Sabi nga ni Ma'am Arlene, mag-exercise or kumain ng, masustansya pa rin within the day or within kung kailan tayo nag-cheat. Ayan, so ma'am, ngayong Nutrition Month, ano nga ba ang gagawin ng ating organization or ng ating agency? Anong mga proyekto ng National Nutrition Council Bicol? Naku, madami kami. Araw-araw puwede ba mag-check kayo ng, National Nutrition Council FB page. Meron po kaming pa-contest araw-araw. May mga simple nutrition questions na pipiliin mo lang naman kung anong sagot. Kung di mo alam, edi hulaan mo. What if tama pala, 'di ba? So parang yung nutrition quiz po natin, araw-araw may winner tayo. And 200 load po ang ating prize. So kung hindi lang yung side na yon ang puwede kang manalo, puwede mas mahigit importante, matututo ka pa, 'di ba? And that's very important kasi dapat tayo ano, alam mo yung education puwede yan everyday, a little bit of it. So, in the end, madami ka ring matututunan. Tapos, meron pa po rin po tayong mga special contest. Meron tayong, photo essay contest, meron tayong video making contest, parang tipong, may recipe kang pag-iisipan. At saka meron 1 minute jingle contest.
So ano yan, iba-ibang groups ang pwede, pero pwede po lahat makasali dyan. Doon sa photo essay contest, kukuha ka lang ng isang picture at gagawan mo ng description o kung ano man yon. Siyempre po lahat yan ay nasa tema ng healthy diet, going affordable for all. Sa jingle, ganun din. Naku, yung ating mga napaka-creative na mga college students dyan o mga young professionals, do join us. At yun namang mga nanay na mahilig magluto, pwede po kayo dun sa video making contest. Ganito, isipin nyo, 250 pesos ang iyong pera. Anong ulam para sa a family of 5 ang magagawa mo? So, yun po yung recipe. So, magde-develop ka ng recipe mo at ipipresent mo siya in the video. So, again po yan, basahin nyo po sa NNC FB page, NNC Bicol rather, FB page. Lahat po ng guide or guidelines ay nakasaad doon. Okay, so sa ating mga nakikinig sa ating programa na mga photographers, videographers, mga songwriters, or kung sinong gustong sumali, sumali po tayo sa mga contests na NNC Bicol dahil hindi lang tayo may chance na manalo ng cash prize, may chance pa tayong matuto tungkol sa Oo. nutrition. Alam mo kasi ang first prize namin, 6,000 pesos. Second prize, 4,000. Tama ba ako? And third prize, 2,000. Of course, may consolation prize din. So, kailangan kang sumali. Yan. Ayan. So, check out the official Facebook page po ng NNC Bicol. So, sana marami ang sumali para marami rin ang maabot ng ating information tungkol sa nutrition at sa ating healthy diet. So, ayan po ang ating naging chikahan tungkol sa National Nutrition Month. So, para sa iba pang kaalaman, check out the official Facebook page nga po ng NNC Bicol as well as ng DOH Bicol CHD Facebook page. So, once again, maraming salamat po, Ma'am Arlene, sa pag-share ng inyong expertise tungkol sa nutrition and especially sa ating mga activities ngayong National Nutrition Council. Ano na lang po ang inyong mensahe para sa mga nakikinig sa atin ngayong umaga? Happy Nutrition Month of July. Sana po lahat tayo maging conscious. Tulungan natin ang ating sarili, ang ating pamayanan, ang ating munisipyo o lalawigan para po mas maging maabot pa ng mas maraming Pilipino ang healthy diet at dahil siya maging affordable. Again, nutrisyong sapat para sa lahat. Magandang umaga. Thank you very much, Ma'am Arlene Riario ng National Nutrition Council Bicol. At yan po ang ating naging chikahan tungkol sa nutrition. Happy Nutrition Month!